So, what's up mga idol, no? May bagong laro nga pala ngayon, no? So, tinatawag siyang Kajiki Spider, no? So, nagbabalik yung online talpakan ng gagamba mga bossing. Sa gustong maglaro, yung link is nasa comment section natin. Nakapin din yung link, no? Kajiki Spider lang sa kalam. So, ito yung dating Spider International. Rebranding lang mga boss, no? Rebranding lang. So, bagong management. So, yan. Welcome Kajiki Spider. So, nakikita nyo naman sa screen nyo. So, June 10 mga boss, Sabado, June 10 ang start ng laro na ito. So, yung oras, i-announce natin mga boss. Pero sa lahat ng gustong maglaro, mag-register na kayo. Nasa comment section yung link, nasa pin comment din yung link. So, check nyo na lang, no. Nasa description mga boss, check nyo. Mag-register na kayo. And then, sabay-sabay tayong maglaro sa June 10 mga boss. Sisipat ako ulit, no. So, naalala nyo dati boss, nagsisipat tayo, no. So, 20 fights, 2 beses lang tayo matalo. Or 3, ganyan. So, gagawa ulit tayo ng GC mga idol. Gagawa tayo ng GC. So, sa lahat ng mahilig sa gagamba, mag-register na kayo mga idol. Nandyan yung description mga boss. Nandyan sa comment section yung link. So, sabay-sabay tayo maglaro sa June 10. So, again, Kajiki Spider lang sa kalam mga idol. So, let's go. Laro muna tayo ng gagamba mga boss, no? So, na-miss natin magpalaban ng gagamba. So, hindi pala nakakaalam, may bago din akong pinasok ngayon. So, about sa lobster naman. So, sa gustong pasukin din yung business na yon, pwede kayong, pwede nyo akong kontakin, no, sa Facebook page natin, Gagambino PH. So, message nyo lang ako. So, let's go. Ito mga boss, mga gagamba na to, puro winner na to. Problema lang dito is, inaabot na talaga ng katandaan. So, let's go. Testing natin, no. Test fight natin. And then, bumalik yung mga Margos line na natin mga idol. Problema lang talaga, yung klema ngayon, hindi natin maintindihan, no. Umaga mainit, hapon umuulan, gabi umuulan. So, kahit anong gawin ng hunter natin, kaya lang talaga is 100 pieces, ganyan, pataas lang. So, hindi niya na kaya ng 200, ganun. So, every week, once or twice lang dumadating yung G. So, wala tayong magawa. So, tara, let's go. Game natin to, pass game lang, pass game lang. So, ang rulings ng Kajiki Spider pala mga bossing, sa mga bago lang maglalaro, no. Same lang yun ng Spider International, no. Same na same pa rin yung concept. Ganun na ganun pa rin. Ang kinaganda lang nun mga boss, ibang management na, no. So, rebranding sila mga idol. And tayo yung nilapitan nila para i-promote yung laro nila, no. So, let's go. Tinto versus brown, no. So, parehas of color to mga idol. Let's go. Kung may napili na kayo mga boss, bitaw natin to. Dito ba sa itim? O dito kayo sa, ito, parang brown, abuhin, no. So, let's go, let's go. G, bitaw natin, bitaw natin. Unang banggaan. Pag kumagat agad, no. Nakapaunang tama yung brown, pero nakawala yung itim. Kagat ulit yung brown mga boss. Kumagat ulit, bumabawi yung itim, no. Nagbalirina na. Kinagat sa ulo mga boss. Kinagat sa giliran. Wasak din yung brown sa baba. Pero mas wasak itong itim sa taas, no. Wasak to mga boss. Ang takbo na ganyan mga idol is dying yan. Tumakbo, sumasapot pa. Op. Sumunod sa sapot, no. Sumunod sa sapot mga bossing. Break tayo. Okay, same ng rulings ng iba. Ibabalik natin sa taas. Pag kaya pang lumaban, papalabanin natin. Pag hindi na kaya mga idol, alam na. View update to, no, sa baba. So, hindi na makapaglakad. Ganun din yung isa mga boss. So, check natin. Parehas din na naglalakad mga idol. Sentensyahan natin to. Kung may patay, automatic panalo ang kabila. Pag kaya pang maglakad, view update tayo. Sino makakalabas sa bilog na mas malayo, panalo. Pag hindi nakalabas, automatic talo. So, let's go. Bandang meron itim. Tinto mga boss, tinto. Bandang meron tinto. So, nalapag na natin yung bandang meron natin Bandang wala na lang mga idol. Sisintensyahan natin to. May mananalo dito mga bossing. So, tignan natin Mas lamang patama tong bandang wala. Ang problema sa bandang wala mga boss, parehas sila. Hindi na makapaglakad. So, let's go. Isang ipit Isang ipit sa ating bandang wala. Isang ipit sa ating bandang meron. Pangalawang ipit sa ating bandang wala. Pangalawang ipit sa ating bandang meron. Bandang meron. Susubukan lumabas.
Pangatlong ipit sa ating bandang wala. Pangatlong ipit sa ating bandang wala. Pangatlong ipit sa ating bandang meron. Sumirit si meron mga boss. Sumirit si meron ha. Klarong-klaro. Si wala ang lapit niya sa bandang bilog. Napakalapit lang mga idol. Si bandang meron naman Yan nagmarathon mga boss. Automatic, meron wins. So ganito mga idol ang mapapanood nyo ng mga laban Mas magaganda pa dito mga bossing. So Kajiki Spider lang sa kalam. Sa gustong mag-register, nasa description yung link. Nasa comment section yung link. Sa mga gustong mag-agent din, pwede nyo akong message sa Gagambino PH Facebook page natin mga bossing PM nyo lang ako. PM lang mga idol. So let's go. Maraming salamat sa panonood.